What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernoso and Learning is the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magpapatuloy sa pagbabasa ng ating mga saknong 233 hanggang 256 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na bumalik na ang Tatlong Prinsipe. Nagpahuli kay Don Wutts kay Don Diego umagapay, ito'y kanyang binulungan ng balak na kataksilan. Mabuti pang hindi hamak si Don Juan, kanyang saad, at sa ama nating liyag ay marangal na haharap. Pagkat ipaglilihim na may mabubunyag din ng tunay, ang Adarna'y kay Don Juan ang sa ati kabiguan. Kaya ngayon ang magaling, si Don Juan ay patayin, kung patay na iiwan natin ang Adarna na may dalhin. Si Don Diego ay nasindak sa mungkahing kahahayag, matagal ding nag-apuhap ang panagot na marapat. Inaaming may matuwid kay Don Juan ay mainggit, ngunit bakit aapihin ay kapatid? Urong-sulong magsalita, tumutol ay di magawa, sa takot na mapali siya umayon na may masama. Kaya't kanyang ipinag-isip kung saang dako papanig, doot dito'y naririnig tayo ay magkakapatid. Nakahambing ni Don Diego yaong si Bernardo Carpio, nagpipilit na matalo ang nag-uumpugang bato. Natapwat nga sa dahilang ang tao'y may kahinaan, ayaw man sa kasama ay nalihis sa kabutihan. Kaya sa kaukil-kil ni Don Pedro ay sumagot din na kung ating lilimi ay umiiwas na sagutin. Iyong panukala tila man din anong sama, alaming ang mawawala kapatid nating dakila. Malabo man yaong sagot ni Don Pedro ay nalugod, pagkat para nang natalos kataksilay masusunod. Kung tunay nga kanyang saysay na masama ang pumatay, gawin natin pagtulungan na umugin ng katawan. Kung siya'y mahina na't may sala ang mga paa, walang daang makasama sa pag-uwi sa Berbanya. Maiiwan siya ritong nag-iisa at lumpong-lumpo, walang kakanin mang ano maliban sa mga damo. Sa gayon ay maligayang dadalhin ta ang Adarna, pagharap sa ating ama, hiya natin ay wala na. Taglay ta ang karangalan, magsabi na ng anuman, 10 mga kahirapan sa ginawang paglalakbay. Sino naman ang pupuwing, ganito man ang sabihin, sa narito'y dala natin ang katunayang magaling? Itong huling pangungusap ni Don Pedrong mapagsukab, pikit mata ng kinagat ni Don Diegong napabulag. Inumog na si Don Juan na di naman lumalaban. Suntok, tadyak sa katawan, kung dumapoy walang patlang. Itong abang inumog, ang panlaban ay himutok. Sa tama ng mga dagok dumaraing na paglumok. Ano ang kasasapitan ng isang pinagtulungan? Di ang humantong nga lamang sa tiyak na kasawian. Nang makitang gulapay na, halos hindi humihinga. Hawlat ibon ay kinuhat, nagsiuwi sa Berbanya. Kung may mga katanungan kayo ukol sa mga saknong 233 hanggang 256 ay maaaring i-comment lang ito sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa ating susunod na lecture video.